Kumusta mga kasaliksik? Paniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang mga bagay ang maaari nating matuklasan kahit pa sa gilid lamang ng ating kabundukan? Kaya mula sa isang nakatagong lagusan hanggang sa misteryosong butas na walang nakakaalam ng pinagmulan ay ito ang 10 pinakamisteryosong bagay na natuklasan ng mga tao sa kabundukan. Kaya kung handa ka ng malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Kapilakaya Raktam. Sa isang bundok sa bansang Turkey, mayroong matatagpuang isang dambuhalang pintuan na talaga namang gumugulo sa isipan ng mga ekspertong nag-iimbestiga rito. Sa kanila ng dulot na lagpas 2,200 taon na raw simula nang itayo ito, ay hindi na may tatanggi pa na madaming mga sekreto at misteryong nagtatago ng kasaysayan ito. Kahit na marami ng mga tao ang bumisita sa Kapilakaya Raktam, dulot na bukas itong puntahan ng publiko ay wala pa rin nakakaalam kung sino nga ba ang may gawa at nagpatayo ng lugar. Nadagdag pa sa misteryo patungkol sa kung ano ang dahilan nila sa paggawa ng dambuhalang pintuan nito sa gilid ng kabundukan ay talaga namang makikita na lamang kung gaano pakarami ang dapat natin ditong malaman. Number 9, Magician Grottoes. Ang Magician Grottoes sa bansang China ay ang eksaktong 194 na mga kuwebang nakaukit sa gilid ng isang bundok kung saan ang bawat isa sa mga ito ay itinatratong isang templo. Sa kanila nang naglalaman sila ng mga estatwa at skulptura ni Buddha na sinasabing umaabot na ang bilang sa 7,200, nakasabay pa ng lagpas 1,000 murals o yung mga nakaukit na mensahe sa gilid ng mga kuweba ay talaga namang makikita na lamang kung bakit sadyang napakaraming mga taong bumibisita rito taon-taon. Ang misteryo patungkol sa reliyosong lugar na ito ay ang pagkadiskubre ng mga eksperto na ang mga material na ginamit para sa pagbuo ng mga iskultura at statwa ni Buddha ay hindi original na nagmula sa Magician Grottoes, kung kaya't hanggang ngayon ay pilit pa rin nilang inaalam kung saan nagmula ang mga ito at kung paanong nalagay sila at nadala rito ng mga sinaunang tao. Number 8, Huayna Picchu. Ang bundok na kung tawagin ay Huayna Picchu sa bansang Peru ay talaga namang kilala ng napakaraming mga taong gustong bumisita sa bansa. Sa kanila ng ang matarik na bundok na ito na mayroong taas na umaabot sa 360 metro ay kadalasang ring itinatawag na hagdan ni kamatayan. Dulot na marami na raw ang naaksidente sa pag-akyat dito, sa kanila ng ang hagdan papunta sa tuktok ng bundok ay matarik at hindi pantay-pantay, kung kaya't madalas nagkakaroon dito ng aksidente. Hindi matukoy ng mga eksperto kung bakit ginawa na lamang ng sinaunang sibilisasyon ng Inca ang hagdang ito ni kamatayan, kung saan hinala ng mga eksperto na ginawa nila ito para madali nilang matyagan ang kanilang kapaligiran at malaman kung mayroong mga taong gustong pumasok sa kanilang teritoryo, na hanggang ngayon ay hindi pa din masigo-sigurado. Number 7, Sikretong Silid ng Mount Rushmore. Kahit na pamilyar ka na sa makasaysayang Mount Rushmore sa bansang Amerika, kung saan inukit nila sa gilid ng bundok ang mukha ng 4 na pinakaimportanteng presidente sa kasaysayan ng bansa, ay sigurado akong mataas pa din ang posibilidad na hindi mo alam na mayroong nakatagong silid sa likuran nito. Ang silid ay matatagpuan sa likod ng skulptura ng mukha ng dating presidente ng bansang Amerika na si Abraham Lincoln, kung saan matatagpuan sa loob nito ang iba't ibang mahalagang mga papeles patungkol sa kasaysayan ng bansa, kagaya ng Bill of Rights, Constitution at Declaration of Independence, na maniwala ka man o sa hindi, ay nilagay daw dito ng mga otoridad para malaman pa din ng susunod na henerasyon ang kasaysayan ng kanilang bansa kung sakaling umabot man ang araw na hindi na ito kilala pa. Number 6, Petra. Sa disyerto ng bansang Jordan ay matatagpuan natin ang isang sinaunang nayon na kung tawagin ay Petra, na sinasabing matagal na raw gumugulo sa isipan ng mga eksperto dahil sa misteryoso nitong kasaysayan kung saan ang inabandon ng lugar na ito na lagpas 2,000 taon na noong ginawa ay makikitaan ng isang treasury o lagayan ng kanilang kayamanan na hanggang ngayon ay nababalot pa rin ng misteryo. Sa kadahilan ng meron daw nakatagong sikretong mga silid sa loob nito, nasa kasamang palad ay hindi pa lamang natin natutuklasan sa kasalukuyan,
na nagpapakita lamang daw kung bakit sadyang maraming mga tao at eksperto ang madalas na nabibisita rito sa pag-asang sila ang unang makakatuklas ng sekretong matagal nang ikinukubli sa publiko ng lugar na ito. Number 5, Cholula Pyramid Church. Alam mo ba na hindi lamang sa Egypt maaaring makakita ng mga piramid, hindi pati na rin sa iba't ibang bahagi ng ating planeta, kagaya ng bansang Mexico? Ang piramid na ito ay ang Cholula Pyramid, na maniwala ka man o sa hindi ay mayroong nakatayong simbahan sa kanyang tuktok, kung saan kahit ng lugar ay mayroong 365 simbahan para sa bawat araw ng taon, ay sadyang naiiba pa rin daw ang simbahan ito. Sa kadahilanan siya lamang ang makikitang nakatayo sa ganito kataas na lugar. Ang simbahan ay ang Our Lady of the Remedies na noong 1547 unang ipinatayo sa lugar. Na kahit parang sadyang mahirap puntahan ng mga tao, ay madalas pa rin binibisita ng publiko. Sa kadahilanan marami na raw milagro ang nagkatotoo mula umano sa pagdadasal nila rito. Number 4, Daedalus Cave. Sa bansang Griego ay mayroong isang kakaibang kuweba na sa sobrang kakaiba ay sadyang makasaysayan ay talaga namang binibisita ng mga turista. At ito ay ang Daedalus Cave na sinasabing ginamit raw bilang tirahan noon ng mga magnanakaw na pinamunuan ni Daedalus na naging daylan para maging ganito na lamang ang pangalan ng lugar. Makikita na ang mga gusali, tirahan at iba't ibang klase ng struktura ay nakaukit sa mga bato ng kuweba na sinasabing nakatulong raw para makapagbalat kayo ang mga magnanakaw na naninirahan dito at hindi sila madaling mahuli ng mga tao. Number 3, Aramu Muru. Ang Aramu Muru sa bansang Peru ay isang eskultura na sa sobrang kakaiba ay talaga namang paboritong bisitahin ng mga turista. Sa kadilanang, ang nakaukit sa batong ito na umaabot ng taas sa 23 talampakan ay tinatawag ding Gate of the Gods o lagusan ng mga Diyos. Sa paniniwalang ito ang ginagamit nilang pintuan para bisitahin ang ating planeta. Maaari din daw nating pasukin ang pintuan na ito. Ngunit sa kasamang palad ay nawawala ang susi na magbubukas rito na talaga namang patunayan ang nadiskubre ng mga eksperto na pawang maliit na espasyo sa gitna ng Aramu Muru na pinaniniwalaan nilang maaaring pasukan ng isang artifacts na hindi malaman lamang ng kahit na sino kung ano. Ayon sa mga bumisita sa lugar ay madalas daw silang nakakarinig ng mga bulong, tawanan, musika at iba pang mga kakaibang tunog na nagmumula sa kakaibang lagusan na ito. Hanggang ngayon ay hindi pa rin malaman-laman ng mga eksperto kung ano. Number 2, Culver Hole. Tumako naman tayo sa bansang UK kung saan matatagpuan ang kakaibang lugar na kung tawagin ay Culver Hole na isang kuweba sa likod ng isang bangin na sinasabing ginawang tirahan daw ng mga pirata noong sinuunang panahon kung kaya't ang lugar nito ay sadyang mahirap daw makita at mapuntahan sa kadila ng sa panahong tumaas ang tubig ay nasasara ito sa publiko kung kaya't bilang lamang daw ang mga pagkakataon na pwede itong bisitahin at pasukin ng mga tao. Ang loob ng Culver Hole ay naglalaman ng napakaraming mga makasaysayang kagamitan kung saan ang 3 butas raw na nagsisilbi nitong entrance ay para din sa mga lumilipad na ibon na ginamit noon ng mga pirata para maipadala ang kanilang mensahe sa kanilang kasamahan na nagpapakita lamang kung gaano kaperpekto para sa kanila ang panunuluyan sa lugar na ito. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan mapapansin ang isang dambuhalang iskulpturang gawa sa bato sa gilid ng isang bundok na hindi raw matukoy ng kahit na sino kung ano. Dahil sa ang bagay na ito ay nakuhanan gamit ang isang drone ay hindi ito malapit ang nakita ng mga eksperto kung kahit hanggang ngayon ay sinasabing misteryo pa rin sa kanilang isipan kung sino ang may gawa ng estatwa at kung bakit nila ito iniwan na lamang sa lugar. Number 1, Troll Hole. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong isang bundok sa bansang Norway na makikitaan ng isang dambuhalang kuweba sa gitna? Ang butas nito ay ang tinatawag ng mga residente ng bansa na Troll Hole. Dulot na ayon raw sa kwento-kwento, ay nagkaroon dito ng isang pangyayari kung saan ang isang halimaw na troll ay humabol sa isang babae na kanyang natipuhan na naging dahilan para magawa niyang dambuhalang butas nito na talaga namang hindi pinaniwalaan ng mga eksperto.
kung kaya't hanggang ngayon ay hindi pa rin nila mabigyang linaw kung paano na lamang nabuo ang butas na ito sa gitna ng kabundukan na sinasabing matagal na panahon pa raw ang tatagalin bago natin tuluyang malaman. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakarami pa nating dapat malaman at matuklasan patungkol sa planetang ating ginagalawan, kung saan kahit pa sa karagatan na madalang lamang nating naiimbestigahan hanggang sa kalupaan na ating tinitirhan ay sadyang marami pa tayong dapat na malaman. Kaya para sa iyo, alin sa mga natuklasang ito sa gilid ng bundok ang sa tingin mong pinakakakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid!